Okay, so medyo late na yung review na to guys, pero ihahabol ko pa rin. Ito yung ating Xiaomi 13 Pro na worth 60,000 pesos as of making this video. At yung variant na yan ay 12 256 GB. Pero yung i-unbox natin, ibang variant. So itim pa rin yung box ng 13 Pro natin, unlike sa white na box ng 13 Non-Pro. Yung nandito sa atin na variant ay yung highest, which is yung 512 GB. May iba pang colorway itong 13 Pro kung ayaw natin ng black. Meron nung ceramic white, ceramic flora green, at mountain blue. Meron agad document sleeve na makikita pagbukas natin. At sa loob ng document sleeve, nandyan pa rin yung SIM ejector pin, documentations, at syempre, jelly case na sakto lang yung kapal. So, bili ka agad ng bago pagkabili mo ng phone na to. Okay, ito na yung ating 13 Pro. Sobrang ganda guys, sobrang premium na itsura, grabe. Sa ilalim ng box, ay makikita natin 120 watts na charger, pati na rin yung charging cable. MIUI 14 na agad itong 13 Pro out of the box. At mapapansin mo agad na hindi siya ganoon kabigat at manipis to kahit pa malaki yung battery capacity. Gawa sa bioceramic yung likod nitong 13 Pro kaya mas matibay at hindi rin madaling magasgas. Yun nga lang talagang kapitin siya ng fingerprints. Pero grabe guys, ang ganda ng phone na to. Primarily dahil na din yan sa bagong design ng kanyang camera module. Mas gusto ko to kasi parang nasa isang island lang yung buong camera setup para walang sisingit-singit na alikabok. Hindi kagaya ng ibang phone like iPhones na parang chocolate hills magkakaiwalay. Kaya alam mo agad na Xiaomi 13 Pro yung phone na to sa unang tingin pa lang sa camera niya. Sa taas na part, makikita natin yung dalawang microphones, IR blaster, at maliit na speaker. Side naman ay yung volume buttons at power lock button. Sa left side, malinis, walang kahit ano. Sa baba naman, syempre nandiyan yung SIM tray, USB-C port, main mic, at main speaker. Okay, check natin yung kanyang SIM tray. Okay, as expected, wala tayong micro SD card slot dito. Dual SIM lang. Kaya mabuti na lang 256GB yung available na variant dito. Okay, lastly, sa harap meron tayong punch hole selfie camera na nasa gitna. At munti ko na pala makalimutan, IP68 yung rating nito. So dust and water resistant to for 1.5 meters for 30 minutes. Kailangan mo lang talagang suotan palagi ng case itong 13 Pro kasi talagang kapitin siya ng fingerprints, so madali siyang madumihan. May fingerprint scanner tayo sa harap, mabilis naman siyang makabasa. Pagdating naman sa display, meron tayong 6.73 inches, 120Hz, LTPO AMOLED, 1440 by 3200 resolution na merong 522 ppi. Kaya niya mag-produce ng 1 billion colors, supported niya ang Dolby Vision, HDR10+, at aabot ng 1900 nits yung kanyang peak brightness. Meron din tong 240Hz na touch sensing at protected pa to ng Corning Gorilla Glass. At yung kanyang color coverage ay DCI P3. In short guys, flagship display as in binuhos na talaga ng Xiaomi lahat-lahat sa display nitong 13 Pro. Syempre, nung wala pang 13 Ultra. Ngayon sa settings, meron tayong dalawang option para sa resolution. Pwedeng WQHD+, which is yung 1440p at yung Full HD+, na 1080p. Sa refresh rate settings naman, meron tayong default na 120Hz na pusang bababa to 1Hz. Meron tayong default na 120Hz or pwede rin nating ilap to 60Hz para makatipid ng battery. Ang maganda pa dito sa 13 Pro dahil nga LTPO AMOLED to, pwede itong bumaba up to 1Hz lang from 120Hz. Guys, tingnan nyo naman kung gaano ka-responsive sa touch yung display nitong 13 Pro. The moment na binitawan mo na yung display, agad-agad bababa siya to 1Hz lang. First time kong maka-encounter ng ganito sa isang Android phone. Usually kasi hanggang 10Hz lang. Kung gusto mong makita yung 1Hz na refresh rate, ma-experience mo lang yon sa lock screen. Kaya sobrang impressed talaga ako sa display nitong 13 Pro. At kung sakali man na hindi ka pa kontento sa ganda ng display ng 13 Pro, meron pa siyang mga AI features na pwede mong i-enable para mas lalo pang gumanda yung viewing experience mo, lalo na sa media consumption. Madami din tayo ditong color schemes. Basta kapag vivid, DCI P3 yung kanyang color coverage. Kung original yung pipiliin natin, sRGB naman. At nga pala,
Level 1 guys, yung advanced security natin dito kaya makakapag-stream tayo ng mga HD content. Pagdating sa performance, kagaya na nakita natin kanina, MIUI 14 na to, out of the box, on top of Android 13, Snapdragon 8 Gen 2 yung ating chipset, 8GB hanggang 12GB yung supposedly RAM configuration nito, at from 128 all the way to 512 yung ating storage. Pero yun nga lang, 12 256GB yung available sa ngayon. Sa Antutu, kapag naka-default na refresh rate at WQHD+ yung ating resolution, 1,291,190 yung nakuha nating score. So guys, wala na tayong duda pagdating sa speed or performance ng phone na to. Ang magiging concern lang talaga natin dito sa 13 Pro ay thermals. Kasi makikita nyo dito sa wildlife stress test, from 32 degrees, umabot tayo ng 49 degrees. Talagang halos hindi ko na mahawakan yung phone after yung test sa sobrang init. Ngayon pagdating sa gaming, compatible to sa high refresh rate gaming. Kaya talagang mas realistic, mas smooth yung gameplay natin dito compared sa iba. At kahit dito sa Asphalt 9, optimized na yung Snapdragon 8 Gen 2. Kaya lahat ng graphics na generate na niya at pwede siya sa 60 frames per second na gameplay. So, ma-expect nyo naman na kahit ano pang games ibato natin dito, pwede. Pero tandaan nyo na itong 13 Pro ay hindi talaga designed for gaming. Designed talaga to primarily sa photography. So, check natin ang kanyang camera. So, meron tayo ditong 50.3 megapixels 1.9 aperture na main shooter. Naka Leica 1-inch sensor yan at may OIS. At meron din tayo ditong Leica 75mm telephoto lens na 50 megapixels na merong 3.2 times optical zoom. Meron din tayong Leica ultra-wide camera na 50 megapixels. Ang kanilang Leica camera ay yung kanyang selfie na 32 megapixels. Ngayon guys, pagdating sa quality, seryoso talaga yung Xiaomi tsaka yung Leica kasi napaka-realistic ng kulay, sobrang detailed talaga at mukhang legit na DSLR camera yung ginamit mo sa mga photos. Talagang magiging delightful yung mobile photography mo dito sa 13 Pro. Mag-e-enjoy ka talaga. Lalong-lalo na kapag yung mga pictures or photos ay tiningnan mo na sa 4K monitor ng computer mo, mas ma-appreciate mo kung gaano kaganda yung quality. Wala akong masabing hindi maganda sa mga output. Ngayon yung 4K videos nitong 13 Pro, maganda din. Pero ang pinaka-importante sa lahat, stable talaga siya. Kahit pa kita nyo naman nasa sasakyan ako at medyo malubak yung dinadaanan namin, hindi pa rin ganun ka-allow. Ngayon pagdating naman sa battery, meron tayong 4,820 mAh na capacity, 120 watts, yung kanyang charging speed, wired yan. Pagdating naman sa kanyang screen on time, nakakuha tayo ng 12 hours and 26 minutes kapag naka-default tayo na refresh rate at naka-full HD plus na resolution. Talagang not bad na yan. So overall guys, sobrang nag-enjoy ako sa phone na to. At kung willing talaga kayong gumastos ng 60,000 pesos para sa isang phone, para mag-level up talaga yung inyong mobile photography, saktong-sakto sa inyo, itong 13 Pro. Pero ulitin ko, pagdating sa thermals, medyo madidisappoint talaga tayo. So huwag nyo siyang gamitin ng matagal sa mabibigat na application, kagaya ng mga games. Pero pagdating sa camera, sa pag-take ng photos or videos, wala ako naging problema. So overall, goods na goods yung phone na to. So yun muna guys, sana nakatulong pa rin ang video na to kahit medyo late na yung ating review. So kung gusto mo ito mabili, nandiyan yung link sa description box sa baba. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Para sa samat-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.